Kape, dagat at kape. Picture, send sa GC. Partner natin yan ng sibuyas. Partner niya natin sibuyas. Hindi ba yan? Ang liwanag naman ang mukha mo dito. Ito yung ipon kaya yan, puligid. 64 gig, puligid. Kita yung mga nupang oh. Butas-butas. I-bibid mo lang pero mabawasan. Pero hindi. Pero hindi. Halika. Pang! Proprietor. Dito nga, ang puti nga namin dito kanina eh. Oh. Ay, wow. Pasa nyo naman guys. Boss, pwede ba kami additional order ng Fiesta Halo-Halo na without ano na lang? Leche flan. Wala pa tayong leche flan, sir. Okay. For take out. Kanina, sir? Isa, sir? Okay, isa. For take out. Thank you. Okay. Nakainin mo to? Ano? Nakainin niya to. Hindi,